First time ko hindi sumunod. Kaya... First time mag-giveaway po kami. Daos po tutok-tukan may hali po sa... Sinurat po ni Sumuya pong gitarista. Na naka-short, may balbon. Wala. Next time mo eh. Ayaw mang isa rin isang uya. Kapangyarihan.
niya sabi. Next song kay Balan, ano? Dilubyo. Tagalog song pang Balan yun. Sabi nga yan. Next song may Dilubyo.
tuntungan. Sige, next song. Next song ni Bayas Singers. Bye.